Nandito na naman ang iyong kaibigan na si Bausi. So, nandito po tayo ngayon sa Labrador, Pangasinan. I-update ko po kayo sa mga prices ng mga kalakal po natin ngayon. Wow. So, maglilibot-libot po tayo ngayon dito. Yan. Yan po yung mga tinda namin, mga vintage jar. So, yan po yung mga kalakal namin katapos ng deliver. Naka-deliver na po kami kanina. Ano po yung mga tira natin? Lata. Lata po ngayon is 12 pesos. Yero, 13 pesos. Ang bakal po natin ngayon is 17 pesos per kilo po mga yan. Ang plastic po natin is may ibang klase po yan. May plastic na sibak. Ang sibak po natin is 13 pesos. Yung mga monoblock, yung mga kulay itim na mga plastic, yan po ay binibili natin lamang po ng 8 pesos. Meron din po tayong PET o yung mga used plastic bottle po is 4 pesos lang po yan mga kaibigan. So meron din po tayong bote. Sa bote naman po ito. Yan. 2x2. Ayun po is 180. Tapos yung mas malaki rito yung 4x4 nasa 170. Bote ng gin. Piso po piso. Bote ng ketchup, bagoong, 90 cents. Tapos, ano ba? Emperador products. Ang litro po natin ngayon is 160. Ang Emperador long neck is 190. Ano ba? Karton, 550. 550 po yan. Sa metals naman po tayo. Metals po natin ngayon. Yung tansong pula po natin ngayon is 350. Yung class A, class B is 320. Yung dilaw po natin, tansong dilaw 205. Aluminum 52. Jalousie 57. MCB, yung mga baterya po yun na pang motor, 23 pesos. Yung sa mga battery po pang sasakyan, 1SN is 295, 1SM is 370, 2SM is 445, 3SM 535, 6SM 680, 2D 980, 4D 1180, at yung 8D is 1320 mga kaibigan. So kung may mga kalakal lang po kayo dyan, kung malapit lang po kayo dito sa aming branch, magsadya lang po kayo rito sa aming branch. Namin kayong i-entertain po rito pag kayo po yung nagbenta rito. Yan po mga kaibigan, si Raymond. Babaklas po siya ng sirang rep. Subscribe po daw sa kanyang channel, Bebe Makaganda. Sa binabaklas na niya, marami siyang makuha. May bakal, may plastic na malutong, may tansong. Kaya din daw niya bumaklas ng relasyon. A few moments later. Yan po guys, patapos na siya. Si Makababy Vlog. Patapos na siya. Bali, wala pa pong 30 minuto na baklas niya yung isang rep. Meron pa po siyang isusunod. Yan naman po si Joseph mga kaibigan. Tinatanggalan po niya ng bakal yung mga aluminum na may mga bakal-bakal. Kasi marireject po yan sa deliveran pag may bakal. Dapat po, purong aluminum lang po siya, wala halong bakal. Pakita mo nga yung may bakal, Pogi. O yan. O. Bakal po yan. Nire-reject po yan. So yan. Kaya binabaklas po yan, hiwa-hiwalay. Parang labada lang ba? Hiwalay ang decolor sa puti. So, hanggang dito na lang po ang ating vlog mga kaibigan. Patuloy niyo po ang suportahan. I-update ko po kayo sa mga prices natin sa kalakal. Kung meron kayong mga lumang bahay po dyan na gusto nyo i-renovate, kami po ay
Nagbabaklas din po ng mga lumang bahay at kukunin namin yung mga kahoy na yan, okay? So muli ito ang inyong kaibigan na si Bausi, nag-iiwan ng isang mensahe sa inyo na paparating na ang summer, minom tayo ng maraming tubig, minimum of 8 glasses a day para healthy ka at iwas heat stroke. So muli, maraming sa inyong panonood. Maraming salamat at ito ang inyong kaibigan na si Bao! Thank you and God bless!